Formal nang ipinroklama ng Komisyon ng Eleksyon ng Los Baños, Laguna ang kanilang bagong halal na alkalde na si Mayor Anthony Genuino na nakakuha ng 23,752 votes at ang vice-alkalde na si Josephine Sumangil na nakakuha naman ng 24,829 votes. Kasabay nito ang pagproklama rin sa mga bagong halal na konsehal ng Los Baños na sina Leren Bautista, Marlon Alipon, Jonathan Sitiap, Mico Pellegrina, Mac Dizon, Julius Molinyawe, Benedicto Alborida at Dex Concho ngayong araw. Samantala, muli namang nahalal bilang alkalde ng lungsod ng Biñan si Attorney Arman Dimagila na nakakuha ng 115,992. Re-elected rin bilang vice-alkalde ng lungsod ang re-electionist na si Jel Alonte, habang panalo naman bilang Lone District Representative si Congresswoman Lenlen Alonte. Para sa eleksyon 2022 coverage kasama si Kel Ravaca, Andrew Bernardo, Balitang Southern Tagalog.